Hello, magandang araw muli. I'm back. I am Ate Katrina Betua, a mother of baby Prince Angelo Betua. So ayan, kami po ay nagbabalik at patuloy na ito yung ginagawa naming video ay based po sa aming personal experience na naranasan po namin kay Prince sa history ni baby Prince. At disclaimer lamang po na kung hindi ka pa naka-follow, naka-subscribe at naka-like sa aming YouTube channel and aming FB page, please support niyo po yung aming channel, aming Betua Vlog, Our Growing Family. Sa simpleng pag-share niyo po is malaking blessing po ito sa mga batang tutulungan natin. At pag-subscribe, pag-notify niyo po is para updated po kayo sa mga next video or abangan niyo po dahil marami pa tayong matututunan sa video na aming gagawin. So ngayon, disclaimer po ay patuloy nyo suportahan yung aming vlog, ang aming mga video at i-share nyo po para mas marami pang maka-reach ng ating video at the same time is malaking tulong po to encourage po sa mga kapwa naming nanay na patuloy po na lumalaban sa sitwasyon na meron sila at yung sa mga case na sa same situation po na naranasan namin with baby Prince at yung kanilang pamilya is maging kalakasan at maging encourage po sa kanilang family na kung ano man yung sitwasyon na meron sila is mapagtagumpayan nila sa tulong ng Panginoon. So ayan. So muli talagang So ayun na nga, ituloy natin yung kwento about sa nangyari kay Prince during na nasa emergency po siya. ER po sa PCMC. Yun yung time na talagang grabe yung toxic, yung nararamdaman namin na akala namin talaga is talagang, alam mo yun, sobrang weak, sobrang doubted, ang dami namin mga iniisip ng mga bagay na akala namin is ano na mangyayari kay baby Prince, which is talagang mabuti ang Panginoon dahil may mga way siya, may mga pamamaraan siya para po kami is matulungan, hindi kami malungkot, mag-doubt, talagang may mga tao siyang ginagamit para talaga kami is malip up, encourage kami na akala namin kasi yung time na yun, during nung nasa ER kasi siya, tinignan ko yung mga bawat pasyente. Parang si Prince yung pinaka malala or rare case na tinatawag dahil sabi nga ng isa sa doktor, rare case naman talaga yung kanyang sitwasyon. So dumating yung time na nahirapan kami dahil kailangan ni Prince i-intubate or tubuhan kasi humihina na po yung mga muscles niya. Nandun na yung mga sintomas na nanghihina na po talaga siya. Lumalabas na yung mga sign ng kanyang sakit. So nag-decide yung doktor na kailangan niyang tubuhan dahil dumating po sa punto na siya ay nag-cardiac arrest or nag-cardiac arrest po siya. So ayun, nag-decide yung doktor na kailangan siya i-cardiac arrest pero yung time na yun na kailangan siyang tubuhan. Kinondisyon po kami ng doktor na walang bakanting mga mechanical ventilator. Kung saan itong ventilator, ito po yung gagamitin para i-connect siya sa makina para po tumuloy yung hininga. So yung time na yun, walang bakanting ventilator, so wala kaming choice kundi ang sabi ng doktor, kailangan namin mag-manual bagging, which is manual bagging po, yun yung ginagawa na may pump na kailangan na ayusin mo yung pag-pump mo at the same time may count po yun, 1, 2, 3 bag, 1, 2, 3 bag, kasi kung mali yung pagpapump mo, mahihirapan ka at talagang nakasalalay sa'yo. Sabi nga ng doktor, nakasalalay po sa inyo, mami, tita, yung buhay ng inyong anak, kaya kailangan talaga maayos yung pagbabag. So, syempre, medyo nahirapan kami dahil sa pag-aambubag, hindi po ganun kadali. Dahil umabot po yung time na, so hindi ganun kadali yung pag-aambubag, manual bagging. Dumadating pa sa punto na, mali, kailangan niyang, nangingitim siya nung time na yun, kahit i-ambubag manual bagging namin. Kasi syempre, bilang first timer, hindi namin alam yung paano tamang pag-aambubag. At the same time, pagod, puyat, pinipilit pa rin namin gawin. So, ang isa lang ang nagiging katuwang ko doon kasi nga hindi pwede pumasok si Papa Angel, yung father ni Baby Prince, kasi meron po siyang pneumonia that time. So, ang katuwang ko po doon, yung mga panahon na yun, yung tiyahin ng aking asawa, si Ate Malu. So, kami po yung nag-alternate palitan. Pero, hindi pa rin sapat, hindi pa rin namin makuha yung kasi may time na hindi maayos yung pagbabag namin. Lumuluwag po. So, kailangan niyang i-retube, kailangan siyang tubuhan ulit kasi hindi naaayos yung hangin na pumapasok po sa kanya. Yun yung cause na nangingitim po siya. Ay na naman na pinupuntahan na naman siya ng doktor hanggat umabot po yun ng 7 days. So every day pinapollow up namin yung doktor na, Dok, baka may available na pong ventilator para sa aming anak. So same ng sagot na wala pang available, mami, dahil sa totoo lang
kulang nga po sa makina itong hospital. Kaya nga tinanong ko kayo kung decided kayo na tubuhan yung anak nyo pero magmamanual bagging kayo. Pero praise God, dahil sa tulong ng Panginoon, kahit na 7 days po kami na nagmanual bagging, andun yung kalakasan na pinagkaloob sa amin ng Panginoon. Kahit na masakit kasi siya dito sa tambi, masakit yung sa pag-aambobag. Lalo na kapag madaling araw kasi nandun na yung antok. Pero grabe talagang yung panahon na yun, kahit na nag-aambobag kami, hindi pa rin nawala sa amin, sa puso namin na kahit na hindi na, lagi kong sinasabi, kinoconnect or mini-message ko yung family both side na kami dito, nagbabattle na ganito na kailangan namin panalangin para kay Prince kasi nagmamanual bagging kami. So ako rin na habang nag-aambubag, pag ako yung na kay Prince, grabe yung prayer ko talaga, lalo na pag madaling araw kasi nakikita ko yung sitwasyon ng aking anak. Pero mabuti ang Lord kasi after 7 days, ay nag-available po yung ventilator ng isa. At nakakatuwa pa, bago pa siya magka-ventilator, siguro umabot siguro ng at least 3 times more than siyang na cardiac arrest. Yung pinakamatagal is halos umabot siya ng 8 minutes na sobrang nagpanic na ako, pinaupo na ako ng nurse. Akala ko yung pagpapaupo niya sa akin na yun na talagang i-declare niya nang wala na si Prince. Pero talagang grabe yung prayer namin nun. Sabi ko, Lord, huwag mong hayaan. May mga bagay na kaming nagawang di maganda. Pero sabi ko, Lord, bigyan mo kami ng pagkakataon ng chance na pag binalik mo sa amin yung aming baby Prince, kami ay maglilingkod sa'yo. Marami akong sinabi na commitment, na promise sa Lord, na sabi ko, Lord, bigyan mo pa kami ng pagkakataon na maging parents, maging magulang ni Prince. So dahil mabuti ang Lord, in 7 days namin pagmamanual bagging, nagkaroon po ng ventilator si baby Prince. So sobrang saya ng family namin kasi finally, parang doon pa lang talaga naibsan kasi syempre yung pagod, puyat, talagang siguro bago kami magpalitan yung nag-aambubag nung 5 hours. 5 hours ng tuyahin ng asawa ko, tapos 5 hours siya naman. So, hindi ganun kadali kasi syempre kailangan niyang matulog. So, paano ko yung that time na nagbabag ako, maiihi ako, masi-CR ako. So, mahirap yung sitwasyon. Pero, mabuti ang Lord kasi talagang hindi niya hinayaan na kami ay mag-give up. So, yun na nga, yung time na yun, kumbaga ito ay testing pala to. Dahil after nitong 7 days na aming pag-aambubag, may blessing na parating. So, isang araw, may nag-message or tumawag sa akin na staff po ng taga Philippine Daily Inquirer, kung saan hindi pa ako knowledge about doon, kung ano yung Philippine Daily, pero alam ko sa dyaryo yun. Kumbaga nag-message sa akin or tumawag pala siya sa akin na about sa history ng aking anak. That time kasi hindi pa ako nagpo-post sa social media kasi nais nga namin na magiging okay din si Prince at syempre nandun naman yung na parang nahihiya ako na malaman ng buong mundo yung sitwasyon ng aking anak. Dahil sabi ko nga si Lord naman is provider. Pero yung time na yun, sira din yung cellphone ko kaya hindi rin active, di ako makapag-update. Sabi nga nung mga kasamahan ko doon, try ko daw mag-post sa social media kasi maraming mga taong mabubuti ang puso na handang tumulong daw sa mga ganong sitwasyon. So nag-pray kami mag-asawa ng family ko na Lord, sabi ko wala kaming cellphone, paano kami makakapag-update or makakapag-info sa kanila na ganito yung sitwasyon ng aming anak. Tuwing may tatawag nga sa akin na mamatay yung cellphone ko kasi cellphone ko na sobrang luma pa. So yung nakausap ko na ngayon yung isa sa staff ng Philippine Daily. So, kumonek siya. Siguro isa sa member or kaibigan ng kapatid ko or basta kakilala namin na nakarating doon sa taong staff ng Philippine Daily yung sitwasyon ng aming anak. Yung una nga hindi pa ako naniniwala kasi akala ko scam or something na hindi totoo kasi posible naman na malaman nung taga Philippine Daily yung sitwasyon ng aming anak wala naman akong pinopost sa social media or something. So mabuti ang Lord kasi marami siyang way para po i-connect tayo sa mga taong possible na tumulong sa atin. So in a shorter story, so ayun na nga, in-interview ko about kay Prince. Kumbaga, in-interview niya ako based doon sa kwento ng tao kung tama. Pinagtutugma niya kung tama yung kwento. Tinanong niya kung ilang taon si Prince, saan naka-admit, anong kailangan ni Prince na talagang kailangan niya. So, syempre, sinabi ko agad, kasi sabi nga ng doktor, kailangan ng ventilator. Yung ventilator is nagkakalaba pa ng halos kalahating milyon or something na basta sobrang mahal niya. Halos, basta more than. Yung time kasi na yun, sobrang mahal po ng ventilator kasi iba-iba yung klase o model ng ventilator. 6 to 7 yata yun. 6 to 7. Oo, basta sobrang mahal niya.
Ayun, so syempre, yung sinabi kong unang kailangan ng aking anak, yung ventilator, kasi yun naman talaga ang kailangan niya para ma-support sa kanya sa paghinga. Kasi yung ventilator na yun, kumbaga, hindi rin compatible sa aking anak. Kaya, sinabi ko yun sa kanya, kay sir, na ito yung kailangan ng anak ko. So, yung una, doubted pa ako, pero ang dami niyang interview sa akin. Kumbaga 50-50 yun, di ako umasa. Pero siguro kahit papaano may pag-asa. Pero sabi ko, Lord, kung gagamitin mo yung taong to para po kami itulungan sa aming baby prince. So salamat, nagpapasalamat ako. So ayun na nga, after 1 week, 2 weeks yata yun napaghihintay namin. Continue, every day, binabantayan ko si baby prince sa hospital. So hindi ganun kadali kasi syempre sa araw-araw mong pangangailangan, may kailangan kang gastusin, bilhin, pagkain, especially. So, paano namin yung isusustain kasi yung time na yun, di na rin po nakaka-work si husband. Hindi rin naman kami ganun makalapit sa both side kasi hindi rin ganun maayos yung financial nila. Ang talagang namin is prayer yung ma-offer ng both side family. Pero mabuti ang Lord kasi marami po siyang pamamaraan para po isupply yung pangangailangan dun sa loob, yung mga nire-reseta nila kay Prince ng mga gamot, sa pagkain ko. Kasi doon sa hospital ng PCMC, nakaka-bless kasi maraming mga tao, mga sponsor na ipinapadala dito sa hospital na to para po mag-ikot or magbigay ng tulong. So natutuwa ako dahil share ko lang sa inyo yung konting yung ginawa ng Lord na dumating yung punto na yung time na wala nang gatas si Prince mamayang gabi. Wala na siyang gatas kasi sila po binibigay yun sa dietary yung yung mga gatas sila po nagtitimpla, nagde-deliver nun sa mga rooms. So dumating yung time na isang araw na sa pagdating ng gabi, wala na siyang titimplahing gatas. Kailangan ko nang magbigay ng gatas panibago dun sa nurse kasi nga pinapollow up na dahil wala nang gatas si Prince pang gabi. So sabi ko, minessage ko yung aking husband. Sabi ko, wala nang gatas si Prince mamayang gabi, kailangan na natin magbigay doon sa hospital sa nurse. Yung time na wala na talaga, wala nga akong pangkain noon kaya minsan dahil free nga ako dahil nagbe-breast pump po ko noon kasi yung milk ko tinutuloy-tuloy ko pa rin yung pinapump para po mai-supply, maibigay doon sa kay Prince kahit paano makatulong din po kasi breast milk nga mas maganda. So dumating yung punto na wala na talaga. Sabi ko, ang hirap ng ipump kasi nga puyat, pagod, hindi na ako makapag-supply ng enough na gatas para sa aking baby Prince. Sabi ko, paano kaya to Lord? Sabi ko, wala nang gatas si Prince. Kumbaga, mag-isa, nagpipray ako na sabi ko, Lord, alam ko, di mo nang papabayaan yung anak ko, pero alam ko may mga gagamitin kang tao. So, isa to sa patotoo na talagang nasa Bible. I-share ko sa inyo yung sa Malakay 3:10. Kung sabi nga doon sa Malakay 3:10, isa po talaga sa pinanghawakan namin na that time kasi nakakilala na kami sa Panginoon. Hindi pa ganun kalalim, pero unti-unti may tinuturo sa amin si Lord. At sinubukan po namin yun dahil sabi nga sa Malakay 3:10 nun, kung ibibigay po natin yung ikapo natin para sa Panginoon, bubuksan niya po yung durungawan ng kalangitan at marami siyang gagawing mga ways para po isupply yung pangangailangan natin. So nagpray kami mag-asawa, sabi ko ibigay mo yung para kay Lord. Hindi matatapos tong araw, nag-declare kami, hindi matatapos tong araw na to. Ipoprovide mo yung pangangailangan ni Chris, especially yung gatas. So praise God dahil after nasa fellowship, linggo kasi nangyari yung panahon na yun, linggo po siya, yung nawala ng gatas si Prince. So nasa fellowship yung aking husband, si Papa Angel. So siyempre, in a short story, binigay niyo yung kanyang ikapo, yung kanyang time sa Lord. So ayun, that time, hindi pa siya nakakauwi yata, nasa church pa lang siya. Nandun ako sa hospital noon, nakayuko ako noon. Talaga, ang lugmo ko kasi sabi ko, walang pera, walang pambili ng gatas. Ang lugmo ko noon. Tulog lahat ng kasamahan namin. Imagine, may lumapit sa aking babae. So, apat kami yata doon sa room, sa isang room, apat kami. Tinapik niya ako sa balikat, nakayuko kasi ako, natutulog ako katabi ni Prince. Nakayuko ako kasi di naman pwede tabihan si Prince kasi crib yung higaan niya. So nakayuko lang ako. Imagine na yun, nakayuko lang ako noon na natutulog tuwing gabi kapag nagbabantay kay Prince. May tumapik sa aking babae, nakaputi siya as in puti lahat yung suot niya. So matandang babae. Sabi niya sa akin, ang tanong niya sa akin, baby mo. Siyempre, katuwing may nagtatanong sa akin ng ganun, feeling ko interview, ganito, ganyan. Naiiyak na naman ako, sabi ko, opo. Sabi niya, anong sakit niya? Sabi ko, yun nga. Sabi ko, mahina po yung bagay niya, ma'am. Ganito, ganyan, ganyan. Sabi niya, kawawa naman.
Alam mo ba, imagine na may binigay siya, may pinahawak siya sa akin na papel. Siyempre, alam ko, pera yun kasi nakita ko yung kulay. Pero hindi ko alam kung magkano. Basta nilagay niya sa kamay ko, ang sabi niya, tulong ko yan sa inyo para sa baby mo. So, siyempre, andun yung heart na bilang magulang. Lord, salamat kasi hindi ko kilala tong taong to, pero alam ko, pinadala mo siya para sa baby prince ko. So, hindi pa ako nakakatayo. Kinakausap ko si Prince kasi tulog na, sabi ko, Prince, may pambili ka na ng gatas. So, nandun yung teary eyes ako. Pero, hindi ko na siya naihatid sa labas yung babaeng matanda. Yung sinilip ko, paglabas sa pinto, wala na siya. Sabi ko, Lord, salamat kasi may anghel kang pinadala para sa aking anak. So, in a short story, si Lord ay nag-provide sa pangangailangan ng baby Prince ko. Hindi lang isang gatas. Tapos, ang dami kasi, yung binilang ko yung pera, umabot ng 10,000. Kumbaga, di ba, yung tithes namin is 1,000 yun. Akalain mo, ibinalik ni Lord 10,000. So, di ba, praise God. So, ayun, napakabuti ng Lord dahil sabi ko, Lord, salamat kasi may mga taong mabubuti ang puso. Hanggang ngayon, naakala natin, yung mga tao na hindi natin kakilala, stranger kung tawagin, na walang pakialam sa mga kapwa nila. So, naniniwala ko na talagang si Lord ay kumikilos kahit kanino. Kahit sino, pwede niyang gamitin para po tayo i-bless. So, ayun na nga, yung time na yun, sinare ko yun sa asawa ko na sabi ko, Hal, thank you Lord kasi sabi ko gayon. Sabi ko, punta ka na rito, bibili na tayo ng gatas ni Prince, meron akong 10,000. So, syempre, di pa rin ako mapakali. Ginising ko yung yung kapwa ko nanay. Doon sabi ko, ate, may nagbigay ng tulong. Kasi halos everyday may nagbibigay ng tulong. Doon talagang Pero pag bibigyan nila ng tulong, pare-parehas na binibigyan. Ang nakapagtaka lang, bakit sa dami namin doon, ako lang yung inabutan niya. May mga ganun pala. So, ginising ko yung isang kananay ko. Sabi ko, ate, may nagbigay ba sa'yo ng pera, ng tulong? Sabi niya sa akin, wala ka. Sabi niya, ba't sa'yo? May nagbigay, ganito. So, kinilabutan daw siya. Sabi niya gano'n. Siguro kaya di binigyan yung ko, sabi niya kasi mataba. Pag mayaman yung itsura. Pero sabi ko, syempre, para maging blessing ka din. Siyempre, sinaran ko din yun. Dalawa silang nanay, binigyan ko tig 1,000. So, masaya kami kasi yun nga, dumating na si Papa Angel doon, bumili siya ng gatas ni Prince, hindi lang gatas. So, may pangkonsumo pa ako, may pang-budget pa ako doon sa hospital. At the same time, yung may budget pa kami na para sa, pag may bibilhin, may pang-buffer kami. Tapos, yun nga, moving forward, after 2 weeks siguro sa everyday na pagbabantay, linggo yon tumawag sa akin ulit yung staff ng Philippine Daily. So, hindi ko in-expect kasi linggo walang office ng linggo So, tumawag siya sa akin na, hello Ma'am Kat, sabi niya ako ulit to, ganito ganyan, about to sa history ng baby mo. So, sabi niya na tutulungan daw niya kami about sa pangangailangan ni Prince. Sabi niya, hindi lang sa ventilator, sabi niya, ipag-pray natin na hindi lang yun ang ibigay ng mga tao, donation para sa anak mo. Hininga niya yung detalye ko, full name ko, bank account ko. Siyempre, bank account ko noong time na yun, hindi ko pa naman kabisado kasi di naman nagagamit madalas. Nagamit ko lang siya dati sa maternity ko kay Prince. So siyempre, binigay ko yung details na yun, yung bank account ko. Wala pang BDO si Prince, yung BPI lang talagang meron. Tapos yung contact number para daw sa mga remittances. Kaya inisip ko, madami to kasi with S. Kaya yun, salamat sa Lord kasi sabi niya, bukas ng umaga, i-ready mo ang cellphone mo, sabi niya ganun, wag mong iwan yung cellphone mo, i-online mo, mo siya, basta i-connect mo na kailangan lagi mong dala kasi may mga tatawag sa'yo. So sabi ko, sige po sir, salamat po. Sabi niya, i-update mo rin ako kung kamusta yung mga status ng tumawag or tutulong sa'yo. So ngayon, nag-take ko na, sige sir, salamat. So ako, medyo binaliwala ko pa. Kasi sabi ko, hindi ko pa naman experience yung ganung bagay. Pero nagpipray ako sa sarili ko, sa puso ko na, Lord, sabi ko, kung kalooban mo to, salamat. Sabi ko ganun, salamat. Alam mo yung pangangailangan ng aming anak namin sa sitwasyon na to. Dahil alam mo yung kailangan ni Prince para makauwi. So praise God, pagka kinabukasan Lunes, siguro na pinapaliguan ko si Prince ng mga alas 7 ng umaga. May tumatawag sa akin, unknown number. So sinagot ko kasi kaya nalilig ko si Prince doon, minadali ko talaga. Sinagot ko siya. Nasabi niya nga, ito po ba yung mother ng batang nasa hospital, si baby Prince? Ay ko, yes po. Sabi niya gano'n. Nasabi sa akin, may bibigay nga daw po siyang tulong para kay Prince. Pangdagdag daw sa mga kailangan. So, nagpasalamat ako. Hanggang
short story, madaming tumawag sa akin, iba't ibang tao, may humingi. Hindi pa uso nun messenger eh, hindi pa ako, mostly ang tumatawag sa akin nun, ay yung kumukontak sa akin nun, sa ano ko lang, sa cellphone number ko, sa mobile number ko. Kumbaga, yung whole day na yun, sobrang daming tumawag. May mga gusto pang bumisita, nung time na yun sa hospital. So hanggang ngayon, yung hanggang yun nga, nabili na namin na short story na nabili namin yung ventilator ni Baby Prince sa tulong ng mga taong to. So in-update ko si Sir doon sa staff ng Philippine Daily. So ayun, sobrang mabuti ang Lord dahil marami siyang mga ginagawang unexpected ways, miracle ways sa buhay natin na kung tayo ay buong puso magtitiwala. So ayan, maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video. Naway ito'y po kapulutan natin ng aral to encourage everyone na talagang, especially dun sa mga kapwa naming nanay na mga nakakaranas ng same situation. Huwag po tayong mapagod, huwag tayong malungkot. Lagi natin i-twist in a positive yung mga sitwasyon na mga negative. Lagi natin isipin na sabi ko sa inyo, all things work together for good to those who love Jesus. Kaya disclaimer lamang po na talagang hinihingi namin yung suporta nyo na kung hindi ka pa naka-like, subscribe sa aming YouTube channel. Yan, isupport nyo po kami sa aming channel po, sa Bituwa Vlog, Our Growing Family. Thank you so much po sa video na to. Nawa is marami po tayong mapulot na araw. Thank you so much and God bless. So ayun, abangan nyo po yung next video na aming gagawin. So nakaka-excite dahil nga nabili na yung ventilator ni Baby Prince. Ang next step po is yung pag-uwi na ni Baby Prince sa bahay. Samahan nyo po kami sa video na to sa susunod. Abangan nyo po, nakaka-excite ito. Thank you po.